Yan, hi guys. Nandito kami sa Paplaya. Yan. Ito po siya. Oh, ang ganda. Fourth room guys. Ayan. Ito yung girls. At dun naman sa kabila, yun yung boys. Ayan. May niantay lang ako. Pati sa CR. Pinakita. Dito na kami sa taas guys. Ayan. Nasaan sila? Oh, ito na ba yan sila guys? So, ayan yung pesto. Ayan, dyan yung iba. Malaking space siya guys. Ang ganda dito. Subukan niyo dito. Dito siya. Andito pala sila. Ang birthday girl. Ako na yung testing ang matanggal yun. Oh, happy birthday! Yeah, di nakalantang sa ganyan. Happy video. Happy birthday! Yes, so. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Blow the candle. Yan yung isang sirit, G. Ito pa, sige, sige. Isa pa. Happy birthday. Way manok dong. Katayo, way manok dong. Amoy kandila nila. Ikaw ang sop. Isim di sop. Saan ka di sop? Iswag sa mga dito. Doon ka mo dong i-GG yung toya mo. Oh, open your gifts. Open your gifts. Ay, yung na, kumanda na. Okay. Asa mong daga niyo? Merry Christmas! Tayo naman. Sige nga. Ay, Grace. Ano yung regalo, so? Wow! Wow! Dilik from! Na dilik from! Oo, pero yun, maray bukton. Dilik from! Yan, from Tita in MM. Napili. Okay, game start. Game. From Tito Jiran. Lagi may prank. Wow, sana all. Wow, sana all. Sana all mayaman. Happy birthday! TikTok girl. Ay, may Happy! Oh, pagtilayin na! Wow! sarap. From Tito Jiran. Oh, picture na iso. Papitay sa iyo. Balik pa pa. Sa pamilya na yung mga cake sa keyboard. Ano na kanina ka? Mana ba? Aliso. Nagdala na yung buwan. O nga, di butang kay from Tito Jiran. Thank you, Tito Tito. You're welcome, Quezon City. Sinasok. Tandag City. Oh, Tandag City. Ayan, so. Napawan. Jadi pasok. 1, 2, 3, smile.
Ang handa sa paplaya. Okay. May kuwan, ano pa ito? May ano pa yan, kuwan? Ini ko din eh. May din ay kuwan. May kuwan. Ha? Bangka. Dali daw na ako mo yatuhin mo. Happy birthday. What can you say? Thank you sa lahat. Wow. Ayan, happy 11th birthday here in Tandag City. Ayan o, sinang prank. Oo, 500 ra ba yaon? 500? Gani. Pero tinag-20 o 100 sa ito mo eh. Tinag-50 pa. Tinotes sa kalibo. Sana all. Una. Sinama ko ng only rice. Sisig ko yung Oh, Anli rice ini day. Kaya Juan. Day, ani kamot na sa kauday, wa sa kaugi picture day. Oh.